Kain tayo! Hi mga moms! For today's video ay magluluto lang naman ako ng aming pananghalian. At una ko nang iprinito yung tatatlo naming pirasong talong. At para naman sa aming sausawan ay mag-i-slice lang ako ng kamatis at ang gintong sibuyas. Alam nyo ba? Siyempre hindi pa. Alam nyo ba na mura ngayon ang kamatis dito sa amin? Bali nabili ko pa lang to last week. At nakabili nga ako ng 1 kilo na 10 pesos lang. Kayo, magkano naman ang kamatis nyo ngayon dyan sa inyo? Itong gintong sibuyas naman ay nabili ko sa tito ko. At mura na nga lang din dahil nakuha ko ng 100 ang 1 kilo. Mabuti na lang din talaga at bumaba na ang presyo nito. At least kahit papaano ay makapagluto na rin ako ng matino-tino. Kung sa bagay, nakaluto naman ako noon na kahit walang sibuyas. Paano ba naman kasi as in sobrang ginto? Malalaman mo na lang din sa TV na tinatapon. Ano daw yun? Hay nako. Hindi ko gets. Basta, ganun. Kaya yan, pinagmix ko na ang sibuyas at ang kamatis. Totoo ba yung sinasabi nila na ang sibuyas daw ay pang-pa-L? Alam nyo ba yon? I-comment nyo nga. At kung magkano na rin ang sibuyas dyan sa inyo. At kapag ang ulam ay pritong talong, mas masarap talaga na ang sausawan ay bagoong. Kaya naman, itong sausawan namin ay lalagyan ko ng MQ Kitchen bagoong. Itong bagoong naman na ito ay may konting sipa. Hindi ako mahilig sa maanghang, pero dito sa MQ Kitchen bagoong na ito ay kayang-kaya ko yung anghang. Nakakaloka nga rin tong bagoong na ito dahil mas marami yung laman kaysa yung bagoong. Yung laman naman kasi as in literal na pang-ulam na, kaya mas gusto ko yung bagoong lang talaga ang kinukuha ko pang sausawan. Tapos yung laman niya, yun na lang talaga yung inuulam ko kapag wala kaming ulam dito sa bahay. Bali yung salmon belly nga pala tong kinuha kong flavor. At literal, may 3 slice na salmon talaga dito. Pero kapag kaming Ilocano ay sus, salmon lang daytoy. Salmon tapos bagoong kasjay. Sa kanto agkamot nga mangan ay naapo. Malipatan man talagang tinagan mo. Nagimas talaga, George. Santo adapay lang prinitong nga galunggong nga kaduana. Sa kanto agkamot. Ay na po. Makapakatay no kastiti voice over. Makapabisin. Diyan tiro nga makaibos ka man ng tiinapoy. Sa kanto lang manan agbabawi no maulaw-ulaw kan kasjay. As ano ngay gamin kat nagimas timangan, George. Kaanak nga kaanam na eh. Hanamot nga lumuklok mag. Anya ka no dahit. Adagaro jay time nga masubra ak tiinapoy kat ni mol ulawak mut. Adagamin history mi nga high blood iso nga mabutbutong akmot lang kaya. Yun lang, nakalimutan ko na kayo tinawag. Halina kayo at kain na tayo. Bali tapos ko nang napakain si Arky kaya ako naman ang kakain. Syempre, akin na naman yung tira, ganun. Ito na yung aking sausawan, ginawa ko na ring ulam. Ulam na sausawan, ganun. Char, hindi naman masyadong halatang hindi pa ako nagsuklay. Ako lang ba o kayo rin? Na kapag nasa bahay, hindi masyadong nagsusuklay. Basta maipunitil, okay na yun. At ang importante ay napakain ko na yung alaga ko, ganun. Kaya ayan, ang mami nyo nagmumukhang gurang. Char, di balit maganda pa rin naman ako sa paningin ng anak ko at dadalawa lang naman kami dito. At yan na lang muna for today's video. Thanks for watching. Let's eat!